So what's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So new day, new sharing po tayo. So ang gagawin natin for today ay basic donut or homemade donut. So ito lang po ang ating mga ingredients dyan. Siyempre ang flour and sugar, fresh egg, salt, dry yeast, butter, and ang fresh milk. Siyempre gagamitan natin ng cooking oil yan pag dinip try natin. And then ang gagamitin natin ng pan-dusting sa ibabaw ang chocolate filling. Ito guys. So kung wala kayong chocolate filling po, pwede lang din yan ang dusting ng plain sugar. So simulan na natin guys. So ang first step na gagawin natin dyan guys, lagay muna natin ang fresh egg, sugar, and butter. So imimix lang natin ang tatlo na to hanggang sa malusaw. So dapat ay hindi buo-buo guys. So mix well lang natin. So ayan guys, lusaw na. Ganyan na ang texture niya. So ang next step naman na gagawin natin guys, ilagay na natin ang flour, and then ang ating dry yeast and salt, and then ang ating fresh milk. Then i-mix lang natin guys yan hanggang mabuo lahat. So after nyan guys, mamasahin na natin yan pag na-mix na natin lahat. So ilipat lang natin dito. So para hindi dumikit guys, maglalagay tayo ng flour. Then tsaka natin gagamitin ang rolling pin. So ayan guys, tapos natin masahin. So ibabalik ngayon natin dun sa bowl yan. And then i-rest muna natin ng 1 to 2 hours. So coveran natin. Paalasahin muna natin guys yan. Make it sure na sealed siya para mas mabilis umalsa. So habang hinihintay natin na umalsa ang ating donut, lusawin muna natin ang ating chocolate filling. Yung sakto lang na magagamit natin guys. Dahil pure chocolate to guys, haluan lang natin yan ng water. So ayan guys, tapos ang ating chocolate. So after 2 hours guys, makikita nyo umalsa na, di ba? Lumaki na siya, nagdoble na. So ayan na ang ating donut. So mamasahin ngayon natin yan guys. O ipoportion. Lumaki na guys. Then ipa-flat ngayon natin yan. Kaya gamitin na natin ang rolling pin. So after natin i-flat guys, uhulmahin na natin. So gumawa lang ako ng homemade ng ating pang cut dyan sa donut. So ito cup lang ng ano to na drinks. Kinat ko lang guys. Then portion lang natin. And then ang pangalis natin sa gitna dyan, ito guys, yung pinakamaliit niya. Press lang natin ang mabuti para matanggal. Then alisin natin. Then ilagay natin sa isang container guys na may flour din para hindi dumikit guys. So yung natira guys, ganun, masahin ulit natin at i-flat. Lagyan natin ang flour para hindi dumikit. Then i-cut natin guys.
So, i-rest muna natin guys to ng mga 15 to 20 minutes bago natin lutuin. So after natin i-rest guys to ng 20 minutes, di ba medyo umangat pa ng konti. Then i-fry na ngayon natin yan. So lutuin na natin guys isa-isa. Kumbaga i-drop lang natin. Make it sure dahan-dahan lang natin lulutuin guys yan. Kumbaga medium lang ang fire natin. Then flip natin guys pagtapos yan. Diba? Yan lang ang luto niya guys. Golden brown lang. Pagtapos yan guys, alisin na natin. So yan lang ang luto ng ating donut. So palamigin na natin guys. So ito na ang texture niya guys. So lagyan na natin ng chocolate o dusting. Pag malamig na guys yung ating donut, pwede na natin lagyan ng coat sa ibabaw ng chocolate. So dadrop ko lang na ganyan yan. So diba? Then lagay natin dito. So ganoon lang guys, ulit-ulit lang natin na i-drop yun sa chocolate. Then natin yan. So ito na guys ang finished product natin ng donut. So well done ang ating basic donut or homemade donut. So kung bago ka pa lang guys sa my channel ko, ay huwag mo nang kalimutan i-subscribe at i-like para update ka sa mga latest video ko in the future. So see you in my next vlog mga guys, and God bless.